Ayan, so kasama nga natin ngayon si Sir Sam mula sa DOH Bicol CHD para pag-usapan ang pagdodonate ng dugo dito sa Bicol region. So Sir Sam, dito sa Bicol, saan ba pwede pumunta ang isang gusto mag-donate ng dugo? Hello Max. So dito sa Bicol, pwede ko yung pumunta po sa ating dalawang pinakamalaking ah, lead blood service facility, no, which is yung ating Bicol Regional Blood Center. Yan po yung nasa loob ng BRHMC compound or BRTTH compound, no. So pagpasok nyo, andyan sila sa left na building, yung malaking building sa may dating basketball court. At yung pangalawa ay sa Bicol Medical Center dito sa Camarines Sur. So, silang dalawa ang pinakamalaki. But also, pwede din po tayong mag-donate, no, sa lahat ng chapters ng Red Cross, no. So meron po tayong 6, lahat po yan, lahat ng probinsya sa Bicol ay merong Red Cross chapters. Okay, so maraming salamat Sir Sam. Paano naman namin malalaman if qualified kami maging donor ng blood? Ayan, so yun nga po, hindi lahat, no, maaaring makapag-donate ng dugo, but there are basic requirements na pwedeng nasasabihin ko sa ngayon. Pero hindi lang po ito, no? Kaya nga po, kung ma-experience nyo ay during interview, ay madami pa rin pong tinatanong ang ating mga healthcare workers. Pero yung basic po, una, ang pwedeng makapag-donate ng dugo ay yung mga taong hindi bababa sa 50 kilos, no, yung timbang, no. So ibig sabihin kapag less than 50 ka ay hindi ka talaga pwede mag-donate ng dugo, no. Also, during the time of donation dapat nasa 60 to 100 lang yung ating pulso at yung BP natin ay nasa systolic ay 160 to 90 at yung diastolic naman ay 60 to 100. So kumbaga nasa 160 to 100 or 90/60, no, sa loob ng range na yan. So yan yung mga basic, no, kung sino yung pwedeng makapag-donate ng dugo. Okay, sir. So, na-mention nyo kanina na meron tayong dalawang facilities kung saan pwede mag-donate ng dugo and pwede din sa mga chapters ng Red Cross. Kung, for example, ang isang tao ay gusto pumunta dito, paano po ba ang magiging proseso ng kanilang pagdo-donate? Ayan, Max, nakalimutan ko pala, no. Yung edad din po, 18 to 60 years old, no. 18 to 65, depende kung ikaw ay regular donor na. Pero kung 16 to 17 years old, Max, pwede naman basta merong consent, no, na ng parental consent, no. Yung proseso po, so pwede tayong pumunta, mag-walk-in, no, basically dun sa mga sites natin, sa mga facilities natin. Pero pwede nyo din pong i-check yung kanilang mga Facebook page kung saan merong active na lugar kung saan meron silang mobile blood donation. Pero sa ngayon po, pwede pong mag-walk-in dyan po sa Legazpi sa Blood Center natin from 8 a.m. up to 2 p.m. And Max, i-remind ko na lang din, i-remind ko po na dapat po yung mga pupunta doon ay well rested, no? So angkop po yung ating pagtulog, no? Hindi dapat bababa sa 8 hours. And also yung wala po tayong sakit, wala po tayong ubo. Yun. So yun po yung mga basic na natin na reminders kung sino yung pwede mag-donate. Sir Sam, libre po ba ang pag-donate ng dugo? Yes po, libre yung pag-donate ng dugo, no? Libre yung pag-donate ng dugo. Kaso yun nga po, magtatanong kayo, libre pero bakit may bayad? Well, ang binabayaran po natin yan kapag tayo na po ay kukuha ng dugo, no, is dun po sa
ginawang tests dito, no? So blood service fee po yung tawag doon, na kung saan yun na po yung binabayaran natin na 1,800, may 1,500 at may 1,000 pesos, no? Depende sa kung anong type ng blood or blood product. So, to be clear po, Sir Sam, libre ang pag-donate pero ang pagkuha ng dugo ay mayroong bayad. Yes po, kasi at tinest po natin ito, no? The dugo per se is free. But then again, hindi po tayo magsasali ng dugo na hindi na test, no? Kasi po merong pwedeng mga sakit, no, na pwedeng mahawa dahil sa pagdodonate sa pagsali ng dugo, HIV, STIs, at iba ba mga sakit, mga HEPA, no? So ito ay tinetest muna natin at sinusiguro po natin na ang lahat ng dugo na itatransfuse po sa inyo ay wala pong sakit, no? At yun po yung may bayad. At syempre naman po, sa pagsasali naman sa ospital, no, sa pag-cross-match nito, kung hindi ka ba magkakaroon ng allergy doon or reactions, iti-test naman ito kung compatible din ba sa iyo. At yung mga bayarin pa sa ospital ay mag-charge na po yung hospital din po doon. Pero yun nga din po, sa ibang mga kwan ay naipapasok naman po yan sa PhilHealth, no, at sa iba pang tulong pinansyal ng ating gobyerno. Alright, thank you po, Sir Sam, sa clarification. So, ano naman po ang mangyayari sa isang tao or ano makukuha nila kapag sila ay nag-donate ng dugo? Well, marami makukuha. Well, sa una, nakatulong ka po, no? But also, yung pagdodonate po ng dugo, meron din po yung benefit sa atin, no? Again, it lowers your risk of stroke, no? Kasi, again, nagpo-produce ng bagong blood cells, red blood cells. It also reduces yung tsansa ng heart attack kasi nga napapalitan yung ating malapot na dugo, ito ay napapalabnaw at syempre magki-create ng bagong blood cells. And also it reduces the risks of cancer, no? Reduces po, no? Hindi ko naman sinasabi na hindi ka magkaka-cancer. It reduces the risk of cancer. It also reduces yung cholesterol natin and it improves circulation. Kaya po, maganda ang pagdodonate ng dugo. And kung makikita nyo po sa ating mga blood donors, no, kahit nasa 40s na, 50 years old, magsi-60 na, nagdodonate din pa din po sila. And kung makikita nyo po ang kanilang katawan, no, ang kanilang health ay maganda kasi nga po naaalagaan, no? So, ayan, may benefits rin po pala sa donor ang pagdo-donate ng dugo. So, maliban sa nakatulong sila, may nakukuha rin sila in return. So, gaano ba Yes, ma'am. kadalas, Sir Sam, gaano kadalas pwede mag-donate ng dugo ng isang tao? Well, sa lalaki po, every 3 months, no? And sa babae, every 4 months, pwede po tayong mag-donate ng dugo. Kanina, Sir Sam, may na-mention kayo na ang isang tao na may sakit ay hindi pwede mag-donate. May mga certain na sakit na na-exempt sila sa pagdo-donate ng dugo or hindi sila pwede. Ano pa po ba yung ibang situations kung saan ang ibang tao ay hindi pwede mag-donate ng dugo? Well, yung mga pansamantala muna or temporary, no, na reason kung bakit hindi ka pwede muna mag-donate ng dugo, no? Kung buntis ka, kung meron kang lagnat nung araw na magdo-donate ka ng dugo, at kung nakainom ka ng alak sa loob ng 12 to 24 hours, no, before pagdo-donate, ay hindi mo na pwede. Kung nagpatattoo ka naman or nagpa-pierce, nagpabutas ng tenga, o ano pa man, kung wala pang 1 taon yun, no, ay hindi ka muna pwedeng makapag-donate ng dugo. So yun yung mga temporary. Yung mga permanente naman, yung mga permanent deferrals naman natin na hindi ka na talaga pwede mag-donate ng dugo. Well, una, kung ikaw ay may cancer, no? Kung ikaw ay isang cancer patient, meron kang sakit sa puso, meron kang malubhang sakit sa baga, meron kang hepatitis B or C, kung ikaw ay may HIV or AIDS infection, at kung may sudden weight loss ka, no, na hindi maipaliwanag na pagbabawas ng 5 kilo, no, sa loob ng
6 months, no? So again, pan yun ha, uh, unexplained weight loss, no? Pero kung talaga nagda-diet ka naman, ay syempre bababa yung timbang mo, no? Pero kung hindi ka nagda-diet at biglang bagsak yung katawan mo, no, yung timbang, yun po yun, and no, and yung also yung chronic alcoholism, no, kung araw-araw ka nang inom ng alak, ay hindi ka na din pwede mag-donate ng dugo at iba pang mga kondisyon, Max. So during the interview nga, may mga tanong pa din po na itatanong sa inyo, marami yun, at sasagutin niyo po yun dapat truthfully, no? Again, ginagawa po natin ito para po masigurado natin na yung kukunan ng dugo at ibibigay natin sa ating mga pasyente ay sigurado po nating walang sakit na makukuha yung mga pagsasalina nito. Yan. So, thank you very much po, Sir Sam, sa mga kaalaman sa blood donation. So, sana may mga nainganyo tayo mga listeners na mag-donate rin ng dugo. So, Sir Sam, ano na lang po ang inyong mensahe para sa mga nakikinig sa ating programa ngayon? So, sa ngayon po, no, kakatapos lang ng Holy Week, mahabang bakasyon, at bigla tayong pinasok ng isang hindi inaasahang weather disturbance, no, na yun nga po na walang pasok yung iba at nalimitahan yung ating mga mobile blood donation. So mababa po yung supply natin sa ngayon, no? At gusto po natin yan maibalik sa kung ano yung level natin nung March, no? Actually, Max, nagkaroon po ng 18% increase yung collection natin this first quarter ng 2023 compared to 2022, no? So, but then again, yun nga po dahil sa mga hindi natin inaasahan na pagkansela ng ilang mga mobile blood donations ng ating mga LGUs at ng ibang partners dahil sa bakasyon at sa weather disturbance, ay mababa po ulit yung supply. Ngayon, gusto po natin yan maibalik sa dating level at yun nga po, kailangan natin po na ma-resume yung mga mobile blood donations at yun nga po, dyan sa blood center natin sa Legazpi, ay mag-accept po sila ng walk-in, no, from 8 a.m. up to 2 p.m. So, kung kayo po ay pasok sa criteria na nabanggit ko po kanina, maaari po kayong pumunta doon, no? Again, nung March po, kung mapapansin ninyo, mataas po yung ating blood supply, no? Nung January hanggang sa kalagitnaan ng February, medyo mababa pa. Pero tumaas na ulit yung March. Naka-experience po kayo na kung saan kapag nangangailangan kayo ng dugo, agad-agad pong naibibigay ng ating blood center, ng BMC at ng mga Red Cross chapters, no? So sa ngayon po, mababa po sa amin lahat yung level, no? So kami po ay nananawagan sa mga regular donors natin, no? Now is the time po na kailangan po ulit namin kayo at sa mga hindi pa nakapag-donate pero pasok po doon sa criteria, ito po yung panahon na magtulungan po tayo, no? Tayo po ay magiging tunay na bagong bayani na kung saan nakakapagdugtong ng buhay. Again, dahil po na-upgrade yung ating mga hospitals, Max, no, dito sa Legazpi, diyan sa BRHMC, nakakapag-conduct na sila dyan ng open heart surgery, no? So, dun pa lang, isang open heart surgery, kailangan na ng 12 bags ng dugo. So, malaki na po talaga yung pangangailangan, yung mga nagda-dialysis, no? So, again, ako po ay nananawagan sa mga relatives, mga kakilala, kung kayo po ay may mga kakilala na pasyente, huwag na po nating hintayin na mag-donate kayo kung kailan may nangangailangan na kakilala po niyo, no? Mag-donate po tayo kung kailan po tayo ay pwede, available. Kahit po walang nangangailangan na kakilala natin mismo. Again, randomly, makapagtulong tayo sa buhay ng Bicolano, buhay ng Pilipino. Abay, masisigurado po natin na mataas ulit ang supply ng dugo. Nangyari na po yan. Noong Marso, libre po na ibibigay po natin lahat ng pangangailangan. At yun po ulit yung gusto naming maibalik ngayong April ulit, no? At kakayanin po yan kung lahat po tayo ay magtutulungan.
Okay, so thank you very much po ulit, Sir Sam Manico, ang ating Senior Health Program Officer ng DOH Bicol CHD. Kaya sa mga nakikinig, inaanyayahan po namin kayo na mag-donate po ng inyong mga dugo para makatulong po sa ating mga kasamahan dito sa Bicol Region. Be a regular blood donor now. So yan po ang ating chikahan on blood donation.